Good morning mga moms! Hi! Welcome back here to my channel. At syempre, dito sa Hinaguan Nature Park. Yan. At alam nyo ba kung ano mas nakakakilig ngayong umaga? Napakaganda na sikat ng araw and it's Sunday. And napakarami na namang bisita dito sa Hinaguan. So as you can see, ng mga tao na sa billiard, sa meeting area. Kasi pag ganitong araw, talaga family day. Maraming nagpupunta dito. So ngayon, meron pa tayo isang napakagandang announcement, no? Napakasaya. At kung bakit ako nasa lilim, kasi napaka-importante rin to. Para hindi masyado mainit. Eto na, nako. Gusto nyo na ba makita? Alam ko excited na kayo. Handa na kayo. Yung totoo. Ay, nako. Ganito, i-share mo muna itong video na to kung napapanood mo to. Ngayon, at kung nandiyan ka pa, yan, make sure na nakapalo ka na sa akin kasi itong susunod na ipapakita ko sa inyo, talagang kaabang-abang to. No? Kahit kaming mga nandito sa Hinaguan, kaming mga social climber, and of course kahit si Brenda, inaabangan to. Okay, ready ka na? Ready ka na ba? Are you really sure? Sure na sure ka na ba dyan? Okay, ito. Oh, may fast forward. Ha? Okay, ito na. Dahil ang isa sa mga pangarap at plano niya para sa Hinaguan Farm, no, ay sinisimulan na. Ito ang swimming pool. Oh, ayan na. 'Di ba? Ayan, makita natin siya. Ayan na siya. Oh, sinisimulan na po. At naguhukay na ng bongga. Sayang naman yung mga Bermuda grass. But then, ayan na nga. So, sinisimulan na nga ang paghuhukay para sa gagawing swimming pool dito sa Hinaguan Farm. Oh my God, parang, diba, napakabilis nito. Magawa kaya to, matapos kaya to hanggang sa bago mag-Christmas. What do you think? Diba, for 3 weeks. And sa bagay, sa dami naman nila, no? Ang bongga. So, ayan yung plano na gawin dito sa Hinaguan Farm. So, kung gaano siya kalaki, hindi ko masasabi. Dahil dyan, makikipag-chismisan tayo sa kanila. Tatanong natin. Kuya, gaano po kalaki yung swimming pool? Anong sukat? Walang sukat? Pero yan na yung laki. Hahaba pa. Hanggang doon pa sa taas. So, mahaba-haba pala siya. So, dyan na rin nilagay kasi para malapit po siya doon sa yan, yung tubig. Kung saan nakukuha yung hinukay na deep well. Oh, diba? Are you ready for that? Ready na ba para mag-swimming? Ang ano pa rito, hindi ko alam kung open siya for public kasi parang kapag may private gatherings lang, rerentahan siya, tsaka lang siya magagamit. The rest, kapag nandito, doon lang sa ilog. Or depende kay Brenda kung anong plano niya, kung anong gagawin niya. So, yan na yun. O, diba? So, for sure, mas dami yung mga tao dito. Tapos, in addition to that, kapag may mga private ganap kayo or may birthday or may celebration, pwede nyong rentahan ng private ito kasi ito yung magiging function hall. Kung saan po kayo pwede kayong gumawa ng yan. Ang laki pa rin, di ba? So ito from here papunta doon sa bandang court. Hindi ko alam kung aalisin yung ring yan, yung court na yan. Anyway, so ayun na. Ganyan siya kalaki. O, diba? Grabe, nakaka-excite naman. Ang sarap na tumalon. Ay! Yan. So, dito na tayo. Diyan ulit. Dalawa yun. Dalawa. Oo, doon. Tatlo yung ganito. So, diyan. Doon. Ano to warm, green, violet, white. Green. Green, violet.
Tatlo yan. 1, 2. Para na maluwag. Wala kang kawayan? Hindi alam na nila yan kung paano ikakabit. Ito ang isa. Hagdan ba? Wow, Amazon! Hindi mo na tulo. 1, 2, 3. Ito. Kung magkakatapat sila. Kaso may color kasi liwanag. Oh, kapag naarawan yung panel, hindi siya iilaw. Hindi na lang 1, 2. Doon yung isa, oh. Para magkabilang dulo. Dito muna at saka dito lang. Toolbox. Nandaanan din yung ano. Kano ka rito, te? 899. Nainin pala yan? Meron kasi yung mas maikli dyan. Tapos meron yung mas mahaba pa. Tandaan ko lang ito sa ano eh. Mawer. Sa power mo. Para itong pula ba nga. Nagdoon tayo. Sa kayo apo-apo. Yan. Ay, i-check nyo muna yung ilaw para ano. Kabalo na ko asan ni. Saan? Yung kahoy oh. Pabaliktad siya. Pag ganun dyan sa mga sanga. Diba? Yan kahoy na yan ba? Sa baba itong panel dyan. Ito to? Oo. Pwede. Mahaba naman yun eh. Kaso, kami ano naman nagdad. Ito ni sa kahoy. Dapat yan yung magaan. Si mata. Siyang akyat. Tapos itong isa dyan oh. Dito. Sa baba din yung panel niya. Pwede. Ilalagay siya sa mga sanga ganun. May maliliit akong ano eh. Maliliit lang ba yung ano mo, Bimbo? Cable tie? Banday, Kay mama. Saan nabili ni Mia yung kulay green? Yung kulay green na puputulin na lang kasi tali lang siya. Paano man to ano? Kulay green siya ng mga murag parang ganito. Di ba may ganitong green si Mia dati? Yung sobrang dami na binili niya. Tapos ang hirap putulin kasi parang meron siyang bronze sa ilalim. Sa ano yatin? Sa online. Ha? Wala. Ay, wala. Dulo man na dulo. Ay, set lugar ni. Kaya wala man. Dapat pwede kasumpay gyapon. Ah, saan? Yan, wala. Oh. Sa ko na ni Mi. Kani mong good siya. Naka ano Kani yan? pwede isok-sok din diha. Ay, gato. Di kani siya dito na sa Diyos. Ganyan na. Oh, Hindi ayun man na, yan, oh. ano. Oh, Pag ayun. ano. Yung ilaw. Ano ba kulay nito? Yun nga ang gusto ko malaman din. Ay, Kakaroon na ba ng Olympics? Ito isa oh. Oh, yung white. Para dalawa na sila dito bili ng dalawa. Oo, yan. Para meron din dyan. Huwag na nandan. Dito na lang daw. Ano yun? Huwag na yan dyan. Pa. Hindi, nagawa namin yan ni ano, na hindi sinasandal sa puno. ay mahawak lang. Oo, hawak-hawak lang. Yung hindi kami malulunod ah. Yung hindi kami malulunod. Kaya nga, dito na lang yung tubig. Sa'yo, sabay kayong dalawa matuligo. Huy! Kaya, dito, para pababaw sila pababaw. Sa bata. Pero bakit yung ganito nito, paulog ang bata, ganito, di ba? Ang dami, yan dito yung pool. Tanga-tanga na mga nanonood, sabi nga, gandyan lang. Spot. Dito yung pool, guys. Noon sa mga judge, yung mga judge yun, mga yawa. Mga nagmamadali. Nandito yung pool, so kung nandito yung level, di ba? Aya, pwede. Pagbaba mo pa lang, dito yung pool, tapos palalim siya na palalim ka pa, palalim. Pagdating doon, Ha? O yan? tayo. Tapos na siya, guys.
Sayang. Uy, sayang mga Bermuda grass mo. Then sabi niyo sa akin kahapon, lisod kayo ni kanang kauton kay Rita, ha? Tanawa. Tanawa nila. Nahihirapan kami dyan kay Sakwan. Rita, nawaan mo ba? Dali naman lagi tayo, ha? Sabi pa nila, may mga bato pa na. Walang bato! Nayawaan mo, ha? Sabi ko, kung may lagi di ba, kaya dali rin kayo. Ako ni pagka... Ha? Nahulog ka. Ay, sa pangalan nila niya, malubot na lang isa. Kung anong bagay, mga naong para nato. Ayan, oo. Kani may lang. Ay! Abaner, hoy, abana, halin dire. Baba na. Aba na. Abaner si Babalo. Taga-asa mo? Dalawa. Oy, tatlo na kayo nakasasunod. Ah! Kapit bahay ni Nia, guys. Ito lang gumawa. Kay ano? Kay Kina Iching. Gato sila. Dito ka nga muna kasi What? May pala ha. gaga kakamatay lang ng bakla na sinuntok na. Ayun. Palain mo nga siya. Ito yung pala, tapos ito yung piko. So yun yung full guys dito. Ang ganda. Basically, ganito muna siya. Pero ito, tatanggalin din to pagdating. Uy, sayang yung mga Bermuda grass mo. Kaya nga, pero paano kung naging Bermuda? Ito yung maganda na Bermuda. Ay, ng Carabao. Hindi ba pwede yun? Habang nasa swimming pool? Pero diba, may pool na ganyan, di ba? Yung bigla ka na lang mahuhulog. Pero delikado siya sa bata. Oo, hindi siya ano. Dapat. Dapat slope talaga siya na pababa. Mm-mm. Pero di ba sa RJ Resort, biglang ganun din. Hindi ah. Slant lang siya, Sla- ganun. Oo. Tsaka lalagyan mo naman ng ano kung 6 feet, 5 feet eh. Ito sila guys, bumili pa naman ako ng matiktak na maya. Nagluto ko ng turon, matiktak daw. Ah, tapos na sila? Mahirap daw. Putik ka, matataktan. Magbalak sa giyatay. Unti na lang. Palaan na. Meron ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Paano natin yung pan? Hindi na lang ninyo. Minus na lang tayo na. Ha? Mga dimarating yung mga yawa, nakawa. Sabi ko na diba, sabi ko talaga yung isip ko. Hindi yung nagpapalagit mga pagbuhay may kainit. Diba? O, naglamo-lamo ninyo. Tatagdanin nyo na para na may alak. Yawa mo. O, tatagdanin nyo. Hindi, di ba ano mo yan? Para May nalagay sa garden, tapos ito lalagay mo ito dito ipapatag. ipapatag para umangat to. So, tapos na po sila guys, yung tinapay, sa kanila na lang yung turon, amin na lang yung mamaya. Gusto niyo ba pandandway? Ay, okay lang sa inyo, mag-inom mo, tapos meron kayong JRO. Okay na daw, parang dumugnaw siyang mama. Uy, tsada yung ngipon, no? Ang in fairness, ang gaganda namang ngipin nila. Yo, tangutin na grabe. Ha? Tulong ka po bearing. Paborita sa iya, bracket, aratis. So, walang bato-bato. Hindi, baka dito sa part na yan. Loko lang ako ng mga kapitbahay. Okay, mura ni siya guys, oh. Grabe pa ilang plano gahapon nga, 15,000 dag. Mga 15,000. Baka dito meron kasi malapit na siya. Akala kasi lahat ng doon, tapos malalim. Hindi, ano naman to eh. Oo, Child friendly. pila nakautin ng dismel. Alam mo. Ay, balik ka lang ninyo din. Balik na lang ta dito. Masyado magudot to. Ha? So yun lang guys. So, abangan natin. Baka bukas. Pwede man magpadugo na dahil no. Kung magsugod na simento no. Ayan yung magpadugo. Karon lugar. Ayan, amo din mo kaon sa ipadugo. Maalam mo. Ah, kaya pala. Huwag ka natin magpadugo pag maglagay na ng pundasyon. Saka rin magpadugo dahil lulugan ng kwarta, na luluan tayo. Hay! Ah, masa? Bambam! Bambam pa more! Hoy, basta ba? Ikaw may bulitasan ng law. Ayun lang guys, natapos na po siya guys. Ito na yung fish pan natin. Hindi na maligo si Scarlett.